Good morning! Panibagong vlog na naman tayo. Ano na po dito, 11:40 na ng umaga. Kakarating ko lang ng bahay. Nakita nyo kanina yung videos kanina na nasa trabaho ako. So, yun po yung aking part-time job dito. Thursday ngayon dito. So, doon ako sa snack bar namin and also yung sa bar. Sa Thursdays, may 5 hours akong trabaho doon pero hindi naman masyadong busy today kasi hindi nag-open yung bar kaghapon. So wala akong masyadong ginawa doon sa bar. Konting konting linis lang. Pero doon sa snack bar kasi nagluluto doon. So medyo marami akong ginawa doon. And yun nakita nyo kanina yung nagpupunas ako ng pinahugasan. Actually hindi ko po yung trabaho pero nandun na kasi ako. Hindi ko malilinis yung doon sa countertop pag maraming mga hugasin. So ano na lang, hinugasan ko na lang. Hindi po siya mano-mano na paghugas kasi may machine naman doon. May malaking dishwasher doon sa restaurant. So yun, lalagay mo lang tapos kukunin mo tapos pupunasan mo yun. So para ma-clear yung countertop ba. Ginagawa ko po siya kasi andun din naman ako tapos may time pa ako. Talagang nagpapasalamat yung mga staff pag dumadating sila at ready na yung mga gagamitin nila sa kusina. At talagang nagti-thank you, ganun. So ganun po dito. Sobrang bait din ang aking mga Dutch na katrabaho. Ako lang po yung Filipino doon sa trabaho namin. Gutom na ako. Una to kanina before ako umalis. So, nakalimutan ni Ruth i-open. Normally, pinapa-open ko sa kanya yung dishwasher. Pagkatapos i-operate. Kasi mangangaboy ng sabon ba doon sa loob. Ayoko ng ganun. Anyway, open ko muna siya. I leave it open for siguro an hour and a half. At ako ay magluluto ng rice. So, later po, dito maghapunan yung aking Dutch na mga biyanan. So, ipagluluto ko po sila ng pansit tsaka manok. Pritong manok. Pritong manok? Pritong manok. Parang, siya ba? Chicken tenders ba? Dito kasi sa bahay, gumagawa ako ng chicken tenders. Gustong-gusto ni Mr. So, yun. Kasi, kagabi, nag-grocery po kami. Malapit lang kasi yung supermarket na pinuntahan namin. So, nag-drop by kami sa lolo't lola ni Ana. Drop by lang ba? Kasi gustong-gusto na lang makita si Ana. Yun, guys. Nung uwi, ayaw nang umuwi ni Ana. So, struggle kami kagabi. Parang nagmamakaawa na naman siya sa lolo't lola na. So, sabi ng lolo't lola niya, okay lang, dito na lang muna siya matulog. So, yun guys, doon na naman natulog. Pangatlong gabi niya na this week na doon natulog. Sabi ko kay Ruth, tsaka sa kanila, sa paggabi na, di na lang kami mag-drop by doon. Or paghapon, dapat andito na siya sa bahay kasi paggabi, ayaw niyang umalis, ayaw niyang umuwi. Doon na siya sa lola niya. Gustong-gusto din ng lola at lola niya kasi bakasyon sila, so may time sila. Sabi ko, kawawa din naman yung mga matatanda ba para makapagpahinga na din sila. So, sabi nila, iuuwi nila si Ana ngayon, hapon na. Kasi nagtrabaho ako, si Ruth din may trabaho. So, normally, pinipick up po siya ni Ruth doon sa daycare niya. Hanggang 1 o'clock siya doon sa daycare niya. Pero, yun, sabi ng lola, kanina, nagkita kami sa trabaho. Sabi niya, ihatid namin siya sa hapon na para makapag-relax daw ako. Sabi ko, okay lang naman ako. Dalhin nyo na lang siya. Sabi niya, hindi lang, sa hapon na lang. Sabi ko, sige, dito na lang din sila kumain. Magluluto lang ako para, para hindi na sila magluto mamaya kasi buong maghapon silang magkasama ni Ana. So, syempre, mapapagod sila. So, parang thank you na din namin sa kanila ba. Yun. So, dito sila maghapunan mamaya. Gagawa po ako ng pansit tsaka manok. Pritong manok. So, sana magustuhan nila. Iba-vlog ko po yun. Pero hindi lang po ako sure kung makakapag-vlog ako pag andito na sila kumakain. Kasi guys, nahihiya talaga ako. Although okay naman sa kanila, pero nahihiya talaga ako kasi family time kasi siya. And hindi din naman sila mahilig sa video-video ba. Ganun. Yeah, so, nahihiya ako na i-film sila ba. Siguro konti, pero itry ko lang mamaya. Magluluto muna ako kasi gutom na po ako. Magla-lunch na tayo. Sana pala nagluto na lang talaga ako ng rice kanina. Kasi natatakot ako na
naka-on yung rice cooker tapos natutulog si Ruth. Kasi maaga akong umalis kanina, mga 5, siguro mga 6 o'clock, ano? Sana nagluto na lang ako ng rice. Uy, para diretso na akong kakain ba? Wala. Ang hirap ng walang mama dito, guys. Atin lahat. Doon sa amin, sus. Si mama, palaging nagluluto. Tinatawag na lang tayo pag luto na. So, excited na po ako sa bakasyon namin sa Pilipinas, yung mga luto ng mama ko. Watch out yung mga luto ni mama. So, yan, labas ko lang yung lunch ni Ruth. May sinadjust si JD Menes na ano ba yung pag-pronounce yun? Kefir? Kefir? Ay, hindi ko sure kung ano yung kefir or I'm not sure. But anyways, nag-suggest si JD Menes ng instead of yogurt, yun yung ihalo sa oats ni Ruth. Pero wala doon sa namin sa supermarket na pinuntahan namin kagabi. So, sabi ko kay Ruth, doon na lang ako sa ibang supermarket sana today, pero maulan man guys, hindi na lang ako nag-drop by. So sa weekend, hahanapin ko siya sa Yumbo dito sa isang supermarket din. Kasi chinek ko online, meron sila. Doon sa pinuntahan namin kagabi, akala ko meron, wala man. So bukas, sa weekend, itatry ko pong hanapin yun. Yun na yung isa-substitute namin sa yogurt ni Ruth. Mag-yogurt pa din kami, pero pang snack-snack na lang din ba. Mag-relax muna ako guys kasi gusto kong sabayan si Ruth. Balikan ko na lang po kayo mamaya pag magluluto na ako para sa ihahanda natin para sa aking mga Dutch na biyanan. Nag-video ko. Kain tayo! Chicharon, bagoong, itlog. Chat miss akong tatay. Ina po tayo, shout out! So guys, meron na ako dito. Ito lang yung vegetables natin, carrots, beans. Kasi mahilig si Ruth sa beans, tsaka ito, cabbage. And gusto ko lang ipakita tong cute na lalagyan ko ng hiniwang garlic tsaka sibuyas. Hindi ko na po ipinakita yung pag-prepare ko ng ingredients kasi hindi masyadong malaki yung ating space dito sa kusina. Busy yung kusina. So ito yung lalagyan guys. Sa Timo ko to nabili. So, may leftover akong half na onion. Ito yung gagamitin natin. Sadly, wala po akong garlic kasi naubusan pala ako. Nasira na yung garlic. So, lagyan ko na lang mamaya ng garlic powder. Iba pa rin pag may yung garlic ba pang gisa ba, no? Pero, wala. Hindi ako nakabili, guys. Nakalimutan ko na wala na pala. So, yan. Ito yung lalagyan, guys. Sana dinalawa ko na lang. Pero cute na cute to siya. May minarinate na po akong manok kagabi para gawin nating sahog sa ating pansit tsaka yung aking chicken tenders din. Na po ngayon, magpo 4:30 na. So, 5:30 sila andito. Madali lang naman lutuin tong pansit tsaka chicken tenders.
Ayan, so malapit na maluto ito. Nilagyan ko na ng tubig. Takpan na natin. Gusto ko palang ipakita sa inyo itong nabili ko din sa Timo, oh. Lagayan ng pag nagluluto kayo. Pwede din itong lagyan ng yung ano ba, yung lid ng mga kaldero or panglutuan. Ganito. Or ganyan. Hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko. Pero I thought makes sense naman kasi, di ba? Para hindi mapunta sa surface yung ano, yung kunyari may stains ba. So yan. Ganyan na siguro eh. O yung takip. Ganyan. Okay. Murang-mura lang po ito. Hindi umabot ng 1 euro ito. Pero gustong-gusto ko talaga siya. I think luto naman na yung ating sahog. Yung vegetables luto na rin. Yung karne, madali lang naman maluto yung chicken, diba? Ano po yung karne? Marinated ko na siya last night. Ano lang. Same nang minarinate ko para sa chicken tenders. Ano po? Garlic powder, black pepper, ano pa, salt, tsaka sesame oil. Yun lang. So, okay na yata ito. So, ito yung gamit ko. In-order ko pa ito sa Filipino store dito. Sana enough lang to ba yung pansit. Kasi dalawa lang yung binili ko. Okay naman na siguro to. Enough na siguro. Lagyan ko ng konting tubig. Hininaan ko na yung heat para hindi masyadong masunog dun sa ilalim ba. Ngayon naman, i-ready ko na din yung lututuan ko ng chicken tenders. So, ito, ilang minutes na lang, okay na to. Dito naman, may nakaready na akong breadcrumbs, saka egg. Isang egg lang muna kasi baka, pag dinalawa ko, baka masayang yung isa ba. Check natin kung okay na ba to. Ayan, ready na yan. So, this is our chicken. Tikman natin yung pansit. Sarap na siya. Masarap na tingnan yung ating pansit canton, guys. And yung chicken natin, dagdagan ko pa. Marami pa dito, oh. And padating na sila. Nandito na sila. Umiiyak si Ana kasi ayaw And now we are here, but now it's over. I'm vlogging. Say hello. Are you vlogging too? Yeah. Hello. This is my mother-in-law. Yeah, oh yay. Okay. Like, hello. Ayaw niya dito umuwi, guys, kaya umiiyak. You don't want to see Mama and Papa? That's why she was crying. She doesn't want to come home. Yeah. Oh my, can you eat? Yeah. Ikaw, go to umasa ka. Yeah, Malapit na maluto to. Papa, Mama. Oh yeah. Kijk, allebei in één keer. Yeah. Oh yeah. Nou, ik zal het oma weer zetten, hè, schatje. Papa komt zo aan. Oh, komt er nog. Is hij bij de auto? Yeah, with the auto, because it's raining. Watje. En dat is, Moet maat maken. Nandito na rin si Rod, oh. Wassen. En Si Ana ook kumukuha ng apple.
So, ito na yung chicken tenders. Ready na. May bata dito. Oh. Hello. Say my hello. Give it to Papa lang. And then, meron pa dito. Ayan. Tapos, kain na kami. How's the keep, Dodong? Black. Yan na. But she slept till 7 o'clock. Of course, may rice kami. It's makkelijk. Anna, kom eens! Vooral de rijst. Yan sa akin, oh. Anna! Hello! Makain siya ng ano, guys, oh. Pansit na may rice. Chicken. Weet ik niet. Pero rice is here, oh. Zelf doen. Wijnbach. Is hot? Nee, is niet hot. After the wine, Mom. Nee, is niet. A few moments later. Hello again, mga 7 na dito. Kakaalis lang ng mama at papa ni Ruth. And ubos na. Ubos na yung pagkain namin. Hindi na ako nag-video ng masyado kasi nga naman time ng pamilya, no? Anna, Pero heb jij nagustuhan gekregen van po oma nila. Piet? Doe maar slecht. Kakarating lang ni Ruth at ni Anna, may bike na pinick up o bigay sa amin ng uncle ni Ruth. Wow, that's so mooi. Andere voet ook. Is the height good for her? Lower zo. Aww. Magbabike na to. Good so mushy. Lang remmen. Oh. Ayan, hindi ko pa naayos yan doon. Pagkatapos kasi namin kumain, umalis ka agad si Ruth. Papunta sa uncle niya kasi ipipick up yung bike. Tapos nagchika-chika lang kami ng mama at papa niya. Sabi ng mama niya, matutulog. Nagnap daw siya. So nagnap siya doon sa sala. So nanood lang ako ng YouTube. Hala, yung papa niya dito sa table. Naghihilik na Ben je naman. fietsen? Na nakatulog. Ja, binnen kan niet. hè? Binnen. She's tiptoeing na doon, kijk. Ja, binnen kom mee. No, just let her bang. It's also a little bit... it's raining na doon. Nee, it's raining. You clean it, hè? Who else cleans it? I'm the one who always use cleaning in the house. Don't say that in the vlog, ha? They might believe you. Ja, of course. Yo ka dyan. Rarabag manglimpyos balay. Balai, ja, balai. Balay means house. Help me. Ga zitten. Himala. Nag-i-English si Ana eh. Minsan lang to mag-English. So yun, masaya naman ako at nagustuhan ng aking mga biyanan yung niluto natin kanina. Sorry naman at hindi ko napakita yung kanilang reaction. Yun talaga, nahihiya talaga ako. Although okay naman sila minsan, pero parang nakakahiya ba na biglang itututo ko yung camera sa kanila. Anong masasabi mo sa pagkain? Nakakahiya ba? Nahihiya talaga ako, guys. Pasensya na. Dan gaan we fietsen. Boom, ja. Vind je wel mooi, hè? Even omdraaien. Sturen. Goed zo, meisje. Ja. Beetje meer. Goed zo. Ja. Ja, goed zo. Dus let her bang. Ja, wat is die wandje Nou, niet zo snel, meisje, ja? Dat is goed. Nou, sturen, hè? Napapakit siya Vooruit Papa stuur. mag-control ng ano Ja. ba ito? Stura ang tawag. Wauw, Anna kan goed fietsen. Yung paliko-liko ba? Oh, niet zo hard, hè? Niet so hard, Zwaar, love. gaat kapot, hè? And, because madadaanan lang nila ni Ruth yung milk tea shop na pinuntahan namin dati, napabili ako ng milk tea. Salamat, Dodong. Ja, je spoilt, hè? Nou. Katawa lang din natin. Palagi niya yung sinasabi sa akin na Angie was spoiled really daw. playing with Anna. She was really having fun with Yeah? Tante Angie's lief, hè? Is that Angie leaf? I just heard Opa ba? Opa was... So I thought, oh, they're both napping. Sturen, hè? Naar rechts, rechts. Tikman natin. Goed zo. Hindi ako napa-order na kay Ruth ng brown sugar na tapioca kasi last time it was so sweet. Tikman natin yung original. Okay lang. Hindi masyadong sweet yun. Ito. Yung ano. Hey, no lolly, wait. So, Hier op de lolly en de fiets glijden.
Oh, your lolly is here, lah, but you can't Mama. have lolly and pizza at the same time, huh? Oh, don't walk and run while you have the lolly. So, That was quick. anyway guys, maglalaro muna kami ni Ana, no? Yun na po yung ating pa-vlog for today. And if nagustuhan nyo, paki-like and subscribe sa aming channel. And I'll really appreciate if mag-leave kayo ng comments sa aming mga videos. If may mga suggestions kayo or questions about sa amin dito, pwede nyong i-comment sa amin. Maraming salamat. Kita-kita ulit sa susunod na video. Duy, Ana! Samak, duy, duy! Papa, duy, duy! Doei doei, babush. Babush!